pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Kasalanan ba namin na mahal namin ang isa't isa? Sinabi ko kay Gemma noon na gusto kita! Alam niya yon! Pero nagpaligaw pa rin siya sa'yo! Hindi kasalanan ni Gemma kung siya yung pinili ko. Hindi ko rin naman kasalanan kung hindi kita kayang mahalin pabalik. Best friend ka ni Gemma. Dapat ikaw yung unang masaya para sa kanya. Hindi ko kaya! Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy, mga kabisyo ko dyan, like Super Legit and All, mga main characters dyan mula sa probinsya. Nakauwi na ba ang lahat? Patingin nga ng mga tan lines at patingin nga ng mga itsurahin natin dyan. Oh, bakit ganyan? Bakit ang haggard mo? Isa ka rin ba sa katulad ni Konyo Bicolano na para bang bitin yung nakaraang bakasyon natin? Oh, 'di ba aminin niyo 'yan? Parang bitin, 'di ba? Pero ganoon naman talaga kapag nag-e-enjoy tayo mga kabisyo, kahit na sapat na yung ibinigay sa ating oras, feeling talaga natin bitin. Kasi nga nag-e-enjoy tayo at kapag nag-e-enjoy tayo sa mga bagay na 'yun, we want more. Give us some more. Katulad ng mga bakasyon na 'yan. Pero ang importante niyan kabisyo nakapagpahinga ka kahit papano, na ipahinga mo yung pagod na pagod at stress na stress mong katawan kasi tingnan mo ngayon patingin nga, diba, apakaganda, apakapogi natin ngayon, fresh na fresh ka. Sabi nung ibang mga nakikinig sa atin, ay ikaw lang, hindi kami. Kasi butas din yung bulsa namin sa bakasyon. Kaya shoutout sa lahat ng mga kabisyo natin dyan nakatutok sa atin ngayon dito sa Dear Love. Kapiling nyo na po. Ang pinakamadaldal, pinakamadramang konyo sa radyo, si Konyo Bicolano na feeling main character ngayong Lunes. Dahil sa Dear Love na pag-uusapan natin maya-maya lang. Naguguluhan ako, kasi parang best friend, tapos magjowa, tapos parang may lokohan na nangyari yata sa kwentong mapapakinggan natin maya-maya. Ewan ko. Nakakalito to at sa mga ganitong klaseng pagkakataon mga kabisyo sa mga panahong hindi ko alam kung ano yung magiging plot twist ng kwento natin. Ako kaabang-abang talaga ito dahil ang tanong, luluha na naman ba ako? Mati-trigger na naman ba ako? O sabay-sabay tayong magagalit, kikiligin like Super Legit and All? Ay nako, ang buhay talaga ay parang teleserye ng mga main characters, no? Napakaraming plot twist at mga unexpected na dapat i-expect na like Super Legit and All. Nako, siya mga main characters dyan, kalma lang kayo dyan dahil magbabalik po ako sa aking pagbabalik. Syempre yung kabuuan na ng ating Dear Love ngayon. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik, kabuuan na ng drama natin. Kaya tutok lang dahil sa aking pagbabalik ay ahampasin ko talaga lahat ng mga hindi nakikinig. Siya mga kabisyo, kapiling nyo pa rin po your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!